Okay guys, now tapos na tayo sa eyeshadow. Ang ilalagay na lang natin is eyelashes. Okay? And we're done. We're done. Okay? Ganito lang siya. We're done. Eyelashes na lang. Lalagay tayo ng eyelashes. Ito na lang. After nating lagyan ng glue yung ating eyelashes, patuyuin natin ng konti bago natin siya ilagay. Kasi kapag inilagay natin siya ng basang-basa pa yung glue, hindi siya didikit agad. So patuyuin natin siya ng konti bago natin siya ikabit. Okay guys? Ayan, tapos na yung ating eyelashes. Huwag niyo nang pansinin yung aking loose powder kasi hindi pa ako tapos mag-contour, pero tapos na yung aking eyeshadow, kaya pinakita ko lang sa inyo guys kung paano ko ikabit yung aking eyelashes. So, yun, thank you so much for watching. And please don't forget to share, like, and subscribe. Bye-bye!